Yan, good morning, good morning. Good morning sa nag-iisang viewers natin dyan. Happy Sunday, guys. Yan, morning, Mike Riggs. Ano ba to? Mike Riggs. Bigyan kitang jacket mo. Yan, add moderator. Hello, Ma'am Bicolana. Hello, Morski. Yan, Mama Kao. Miguel of shoutout. Sir Abin. Thank you. Ayan, live ako ngayon kasi kagabi di ako nakapag-live ng maayos. Okay lang yan, bawi-bawi na lang. Kaya nga, Morski, salamat sa support. Ma'am Sachi Diaries. Good morning. Yan, good morning, good morning. Morski, hello from Ma'am Sachi Diaries. Wow, Sir Abin. Thank you so much, Sir Abin. Talaga, Sir Abin. Sir Abin, salamat. Marami na talaga ang utang na loob sa'yo. Pag umuwi ka ng Pinas, mangangatulong na lang ako sa bahay mo, Sir Abin. Sir Abin, mangangatulong na lang ako sa bahay mo. Marami na akong utang na loob sa'yo. Thank you so much. Naghigda na Morski. Walang higda. Nadi-ay ka, damaan, ano daw? Hindi ko maintindihan, Morski. Mag-aral nga ako magbisaya. Wala na. Do you like to wear sapatos or heel sapatos when you go live on your YouTube channel? Oh, really? Teka lang, mag-ano lang ako, mag-change account lang ako, guys. Ano ba ito siya? Tingnan natin. Ay, may ads pa pala ako. Marie Chris, ayan, Miguel of shoutout sis Marie Chris. Thank you for coming. Pitok-pitok paswati Ma'am Sachi. Ayan. Okay, okay. Ayan, lilista ko lang muna yung mga pangalan ninyo, guys. Mamaya ko kayo ipi-play ha. Mag-iiwan na lang ako ng comment sa inyong mga video. Okay lang ba, guys? Kasi medyo ano tayo ngayon. Ayan, mamaya ko kayo ipi-play lahat ng pumasok sa live ko. Ay, nalaglag. Wait lang. Sa comment.
Okay. Tambay host. Ayan, maraming salamat. Ayan, lilista ko muna yung lahat ng pumasok sa live ko ha. Mamaya ko kayo ipi-play lahat. Ayan, syempre unahin ko sa Sir Abin. Sir Abin TV. Ilista mga wanted. Wanted talaga. Ma'am Sachi yung ano. Ayan, si Morski syempre, Morski. After ng live ko, saka ako magpi-play ng mga video nyo guys ha. Merry Chris. Isa-isa ko kayong isasalang. Ayan, Sir Gab. Good evening. Ay, good evening tuloy. Magandang tanghali, Sir Gab. Thank you for coming, Sir Gab. Gab Paraiso. Ma'am Kripa. Yan mo na nga, i-play ko na nga kayo. Nandito na rin lang. Ganon din yun. Teka, dito na ako kay ano. Dito muna ako kay Morski. Morski. Dito ako sa iyo, Morski ha. Andito na nga ako. Nandito na rin lang tayo para mamaya hindi na ako mag ano. Ayan, playing ako dito, Morski, sa yung ano, tulong ano, pangalan, Ari ng Bulaklak. Ano ba to? Tulong anong pangalan? Ani nga Bulaklak. Ano, Morski? Ano daw? Morski. Ayan. Ano ba tawag dito, Morski? Ano yun? Hindi makita. Madilim. Ayan, di ko napapakita, Morski. Ayan. Ayan, naka-play ka na dito. Yes, opo, nandito ako at andyan ka. Ayan. Salamat, Ma'am Bicolana. Okay. Ma'am Sachi, na dito ako sa bahay mo, Ma'am Sachi. Okay. Playing ako dito, Ma'am Sachi, sa iyong ano, sa iyong how to celebration. Ay, tama. Okay, nasa ads ka pa, Ma'am Sachi. How to celebration. Okay, Ma'am Kripa, I'm going ta ako sa bahay mo, Ma'am Kripa. Tulong ako anong pangalan ng bulaklak. Nalula ako doon, Morski Agoy. Ayan, naka-play ka, Morski. Naka-play ka, Ma'am Sachi ha. Magano lang ako, mag-change account ako, guys ha. Ayaw mapindot. Welcome, Morski. You're welcome. Kailangan ko na. Si Guardian Master, may glove shoutout sa iyo, Guardian Master. Para mamayang gabi, din ako magla-live muna. Mag-ano muna ako ha, sandali lang ha, restart muna ako at ayaw mapindot ng aking ano na naman. Si Laika Mix Vlog, bigyan natin ng jacket, si Laika. Ayan, Laika, may jacket ka na, Laika. Salamat sa patamsak mo. Ayan, salamat. Maglilista sana ako, kaya lang ganun din naman. Play ko na kayo, nandito na rin lang ako. Ayan, done watching na ako sa iyo, Morski. Pang 10 thumbs ako dito, Morski. Sir Bert Window, Miguel Abshara, thank you for coming, Sir Bert. Salamat, Sir Bert. Pasensya na, absent ako sa live mo, Sir Bert, nung isang araw. Ay, nung isang gabi. Hindi ako nakaakyat, Sir Bert. Sorry. Okay, Guardian Master, nandito ako sa iyo, Guardian Master. Okay, Guardian Master, playing na ako sa iyo dito. Playing ako dito sa gusto pa atang tumabi sa tulugan ko. Ayan. Playing na ako dito sa iyo, Guardian Master. Okay, Laika. Puntahan kita, Laika ha.
Wait lang. Sir DM, galap shoutout Sir DM. Salamat po Sir DM sa patamsak. Thank you. Thank you very much. Si Eric Napoles. Eric Napoles. Thank you for coming, Eric Napoles. Okay, Ma'am Kripa. Next kita, Ma'am Kripa. Bigyan kita ng jacket mo, ano, Napoles. Ayan, may jacket ka na. May moderator ka na, Napoles. Okay, Ma'am Astrid. Big love shoutout, Ma'am Astrid. Okay, Sis Laika, nandito ako sa bahay mo, Sis Laika. Ayan, 543 ka pa lang pala. Dito ako sa yung 2 minutes and 44 seconds, Laika. Ayan, dito sa machine game, Galaxy, Laika, playing ka na. Okay, Ma'am Astrid, next ko kayong dalawa ni, ni Napoles. Ay, ni Ma'am Kripa. Ayan, magandang morning. Ali Turkey, good morning. Don Tiago, good morning. Ayan, mega love shoutout. Thank you for coming. Okay, pin natin si Ali Turkey. Ali Turkey, thank you so much. Laika, nandito ako sa bahay mo, Laika. Ma'am Kripa, Suba Official. Next ko kayong dalawa ni Ma'am Astrid. Ayan, good morning, Ali Turkey. Thank you for coming. Thank you very much. Okay, I will visit to your house later. Laika, nandito ako sa bahay mo, Laika. Playing ako dito sa 2 minutes mo din. Pang 21 thumbs ako dito, Laika. Plus 1 banana ka. Okay, si Guardian Master. Ayan, done watching ka na, Guardian Master. Ayan, pang 15 thumbs ako, Guardian Master. Okay, plus 1 banana ka din, Guardian Master. Sir Bert Window, thank you. Puntaan kita mamaya, Sir Bert. Ayan, Guardian Master plus 1 banana ikaw. Okay. Ma'am Kripa, Suba Official, I'm going to your na ako sa bahay mo. Ma'am Kripa. Sir Bert, thank you so much. Okay, Ma'am Kripa, I'm here ako sa bahay mo, Ma'am Kripa. Playing ako dito sa Amazing View, Ma'am Kripa. Okay, Ma'am Sachi, done watching ako sa iyo, Ma'am Sachi Diaries. Ayan, Ma'am, done watching na. Okay. Ali Turkey, I'm here in your house, Ali Turkey. Ma'am Kripa, nasa ads ka pa, Ma'am Kripa? Ayan, wait lang guys ha. Ang bagal ng ano. Mag-refresh nga muna ako. Bagal ng net. Okay, Mama Astrid, punta ako sa bahay mo, Mama Astrid.
Laika dan watching ka na, Laika. Ayan, +1 banana ka, Laika, ha? Ma'am Kripa, still playing. Ma'am Kripa, Suba Official. Ayan, still playing, Ma'am Kripa. Laika dan watching na ako sa'yo. +1 banana ka, Laika. Okay, Ma'am Astrid, dito na ako sa'yo, Ma'am Astrid. Astrid Maglente. Asaan na yun? Ayun. Dito ako, Ma'am Astrid, sa iyong ano, sa iyong dito ako sa latest upload mo, Ma'am Astrid, 1 day ago. Ayan, walang ano man, ano, Laika, thank you din. Ayan, amazing view. Ma'am Kripa, still playing. Sir Bert Window, nandito ako sa bahay mo, Sir Bert Window. Okay, playing ako dito, Sir Bert Window, sa iyong ano, sa iyong pampagana sa pagkain, Sir Bert, playing ako. Ayan, sakit sa tuhod ko ay. Sakit ng tuhod. You're welcome, Ma'am Kripa, you're welcome. Ali Turkey. Okay, next kita, Ali Turkey. Sir DM, next din kita, Sir DM. Dunchago, ayan. Bert Window, hello po from Dunchago. Yan, next ko kayo guys, wala pa tayong bakanting gadget guys ha. Init. Silip lang po, dito na ako sa work. Sige lang, Sir DM. Salamat, Sir DM. Thank you. Ayan. Okay lang, Sir DM. Ayan, naintindihan natin yan pag nasa work tayo. Okay lang yan. Still playing ako, Ma'am Astrid. Still playing ako, Ma'am Kripa. Still playing ako, Sir Bert Window. Si Spelly, salamat si Spelly. Thank you. Okay, Ma'am Kripa, dan watching ako, Ma'am Kripa, dito sa iyong amazing view, Ma'am Kripa. Ayan, +1 banana ikaw, Ma'am Kripa, pang 190 thumbs up. Okay, another banana, another dikit, Ma'am Kripa, Suba Official. Okay, next tayo guys. Sir Bert Window, still playing, Sir Bert. Okay, Don Tiago, nandito ako sa bahay, Don Tiago. Sa bahay mo. You're welcome, Ma'am Kripa, Suba Official. Si Sikoy Summer Mix. Miguel of shoutout si Sikoy Summer Mix. Ayan, Don Tiago, nandito ako sa Going Somewhere in Cavite. Don Tiago, playing ka na sa iyong ano, Somewhere in Cavite. Shoutout si Sikoy. Ayan, gandang gabi si Sikoy. Ma'am Astrid, ayan, pa-full watch ka na dito, Ma'am Astrid, sa iyong latest upload. Si Sikoy, gabi hindi ako nakapag-live. Mamaya, baka di na naman ako makapag-live mamayang gabi si Sikoy Summer Mix. Kaya nag-live na ako. Ayan, Mama Astrid, mag-another play ako sa iyo, Mama Astrid. And watching na ako dito sa unang video mo.
Ayan. Another play ko, Ma'am Astrid. Dito ako sa, tawag dito. River Desari in Brunei. 2 minutes and 43 seconds, Ma'am Astrid. Nasa ads ka pa. Ayan. Don Tiago, mega love shoutout. Don Tiago still playing. Sir Bert Window, dan watching na ako. Sir Bert Window. Ma'am Summer, mega love shoutout from, Morski. Okay, Sir Bert Window, dan watching na ako. Ayan, Ma'am Astrid, another play ako sa inyong video. Wow, gaganda ng mga bonggibilya ni Ma'am Astrid. Ayan, Ma'am Astrid, hindi makita, mainit. Ayan, Down play na ako bago ni mo, yan. Sis Wild, magandang tanghali, Sis Wild. Thank you for coming, Sis Wild, Bigyan kitang panty mo, Sis Wild. Ayan. May panty ka na. Salamat, Ma'am Summer. Ayan. Don Tiago, ayan. Still playing ka, Don Tiago. Dan watching na ako, Sir Bert Window. Ayan. Ma'am Laika, thank you, Ma'am Laika. Oops. Nalalaglag ako. Ayan. 20CH. Mega love shoutout 20CH. Nakoy. Ano ba to? Okay. Thank you so much, Sir Bert Window. Ayan. Yan, done watching ako sa'yo, Sir Bert. Ayan, Ma'am Astrid, still playing ka sa pangalawang play ko sa'yo, Ma'am Astrid. Sisikoy Summer Mix, dito ako sa bahay mo, Sisikoy Summer Mix. Playing ako dito, Sisikoy, sa iyong house plant update. Ayan. Sisikoy, playing ako dito sa ano mo, sa house plant mo. Bahala na si host, Idol Morski. Na ano yun? Ano yun? Hindi ko na ibasa yun. Ano ba yun? Sir Bert, may love shoutout. Ano yun? Ano daw? Di ko na. Idol Morski, ambot sakto ba? Kahato. Ano daw? Di ko man naintindihan yung Sisikoy. Hi, from Turkey. Where are you from? Oh, from Philippines. Bicolana is from Philippines. My friend. Sir DM, ayan. Next na kita di Sir DM. Ma'am Astrid, dan watching ako dito, Ma'am Astrid, sa iyong sa iyong pangalawang play ko. Mag-comment na ako, Ma'am Astrid. Okay, Sir DM, dito na ako sa bahay mo. Sisikoy, naka-play ka lang, Sisikoy Summer Mix. Don Tiago, nandyan ka pa ba, Don Tiago? Okay, Sir DM, dito ako sa bahay mo, Sir DM. Okay, Sir DM, nandito ako sa iyong bahay. Okay, playing ako dito sa kain tayo ng avocado. Okay, Don Tiago, dan watching ako sa'yo, Don Tiago. Plus 1 dikit sa'yo, Don Tiago. Ma'am Bicolana pa shoutout. Team, ano ba to? Team Kalingap, Kuya Regan Vlog. Ayan, Kuya Regan Vlog. Shoutout sa'yo dyan, Team, ano ba tawag dito, Sir DM? Fans ka rin pala ng Team Kalingap. Pareho tayo, dalawa tayo, Sir DM. Lagi ako nanonood ng mga vlog ni Rob, lalo na kay Rob. Ayan, Sir DM. Ayan, shoutout sa iyo. Tawag dito, Regan Vlog. Isang Team Kalingap. Ayan, Don Tiago, plus 1 dikit sa iyo, Don Tiago. Sir DM, pareho pala tayong fans ng Kalingap. Dalawa tayo.
Nakakatuwa kasi marami silang natutulungan. Sir DM, nandito ako sa kain tayo ng avocado. Sisikoy Summer Mix, still playing ka sa house plant mo? Di ko na silip live mo, Ma'am Astrid. Sorry na agad. Ayan. Jom Carl, pinapanood ko. Yes, Sisikoy. Tama ka dyan. At saka si ano, at saka si Biancy. Kay ano, kay Biancy tayo, at saka kay Jom Carl. Ayan, si Once Agriculture. Ayan, bigyan kita ng bahay, ng jacket mo. Ayan, lahat naman ng ano, kay Angel. Ayan, siyempre favorite natin lahat yan. Basta mga tinutulungan ni Kalinga Prab. Ayan, siyempre, lagi kong sinusubaybayan yan. Okay lang, Ma'am Summer. Ayan. Okay, Once Agriculture, nandito ako sa bahay mo. Once Agriculture, I'm here in your house. Oh, no more video. Oh, shorts video lang ikaw. Mayroon. Okay. Oh. Once Agriculture. Ayan, play. I'm here in your shorts video. Then I give you banana. Once Agriculture. Ma'am Irene, good afternoon. Okay. Once Agriculture, playing your shorts video, then I give you one banana, my dear sister. Okay, Sisikoy Summer Mix pang 20 thumbs ako dito to. Dito Sisikoy Summer Mix. Ayan. Okay, please don't forget to subscribe to my small channel, Once Agriculture. Then, please like and share ng ating live. Summer Mix Vlog, Dan New Friend. Thank you po. Ayan. Sisikoy Summer Mix. Dana sa'yo si Sir DM. Pabalik na lang Sisikoy. Okay. Another play ako sa'yo, Sisikoy Summer Mix. Dito ako sa ginataang gulay mo. Super yummy. Sisikoy Summer Mix, another play sa'yo. Ma'am Kripa, thank you. Okay, once agriculture. Okay, I give you banana. I give you one banana. Once agriculture. Okay, once agriculture. Thank you. Thank you very much. Thank you for coming. Okay. Already done your one banana, and then I give you another banana later. Once agriculture, okay? Daan lang. Ayan. Maraming salamat, Darwin Alikalay TV. Salamat sa pagdaan mo. Ayan, Sir DM, still playing ka, Sir DM, sa iyong avocado. Sisikoy Summer Mix, still playing ka sa iyong ginataang gulay. Are you Philippines? Yes. Nice flower in the back. What kind of plant is that? Okay, once agriculture from Philippines. Bicolana Vlog. Tambay lang si Sikoy. Ayan. Tamsak Dan. Maraming salamat, Darwin. Thank you so much. Okay, thank you for coming. Once agriculture. Thank you. Nice to meet you, my dear. Once agriculture. Thank you so much. Nabubulol-bulol tayo. Okay, Sir DM, dan watching ako dito sa iyo, Sir DM, sa iyong avocado, Sir DM. Ayan, nakapag-comment na rin ako dito, Sir DM. Darwin, andiyan ka pa ba, Darwin? Okay, Darwin, nandyan pa ba ikaw? Ano ba tong live ko? Dito sa isang cellphone ko, 17 ang viewers ko. Dito sa isa, 7. Dito sa isa lang ang nakatambay. Ano ba ito to? Diyan ba sa inyo? May nakatambay ba sa live ko?
Pasuyo nga. Dito sa naka-live ko mismo, 0, 0. Dito sa isang cellphone ko, ayan, 17. 17 ang tao. Dito sa isang cellphone ko is 2 lang. Ayan guys, pasuyo nga dyan sa nandyan. Sino ba nakakakita ng aking viewers? Ilan ba ang meron talaga? Ano ba nangyayari sa live ko? Nabubula. Na ano ba ako? Minumulto ba ako? Okay, done watching na ako dito. Si Sikoy Summer Mix. Alin na nga yun? Ginataang gulay. Di ako nakapag-comment. Comment ako. Sana all maraming cellphone. Hindi po sa akin lahat ito eh. Nang hiram-hiram lang. Ayan, si Sikoy, ayan. Adan ako sa'yo 2 video mo, si Sikoy. Ma'am Chandra Indigo, thank you so much, Ma'am Chandra. Thank you for coming, Ma'am Chandra. Oh, hindi nagsasabi ng totoo itong aking tingnan mo yan, tingnan mo yan. Dito 18 sa isa. 18 viewers. Dito sa isa, 6. Dito sa isa naman, 2 lang. Ano ba yan? Ma'am Chandra Indigo. Ayan, I'm going to your house, Ma'am Chandra. Rena Vlog. Make love shoutout, Rena Vlog. Thank you for coming, Rena Vlog. Okay, Ma'am Chandra Indigo. Thank you. I'm here ako sa bahay mo, Ma'am Chandra Indigo. Okay, Ma'am Chandra, playing ako. Your video is 5 minutes. 5 minutes and 13 seconds. Ayan, Ma'am Astrid. Ayan, diyan ba sa'yo, Ma'am Astrid? Ilan ba ang viewers ko? Naluloka na ako dito sa aking dito sa isang cellphone ko. 19. Dito sa isa, 6. Dito naman sa isa, 4. Ano ba yung totoo? Ay, nako. Ma'am Astrid, ano ba? Pakitingnan mo nga dyan, Sis Astrid. Mukhang minumulto yata ako. 4. Oh. Kasi ito, tingnan nyo siya, Dito siya, Ayan, tingnan nyo guys kung makikita nyo. Ayan siya, Nakikita nyo ba yan, Ayan. 19. Ayan, 19 siya, di ba? Morski, tingnan mo nga dyan, Morski sa'yo. Ba't ganito yung live ko? May nagmumulto yata, Morski. Ayan, nakikita mo yan. Dito siya, 19 siya, Morski. Agoy. 4 lang. Ano ba nangyayari dito? Bakit ganito ito? Minumulto yata ako, Morski. Ayan na, tingnan mo, dito, Ayan, papakita ko ulit. Ayan, mano kasi, ayan, ayan, nakikita nyo ba? Ayan. Dumidilim kasi nasa labas, Ganyan talaga ako, nga, din pag nag-live, iba-iba views. Ayan siya, kung nakikita nyo yan, Paano ba maano ng liwanag? 19 like yan, Ma'am Bicolan. Ha? Tama ba nun? 9 like. Ay, siguro nga, naduduling na talaga ako, Morski. Agoy, gutom na yata. Nako. Ayan, Chandra Indigo. Still playing, Ma'am Chandra. Agoy, Mariones Garapon. Okay, Rene yan. Dito ako sa Rena Vlog. Dito ako sa iyo, Rena. Rena Vlog. Rena Vlog. Dito ako sa iyong bahay, Sisi. Playing ako dito, Sisi Koy, sa iyong 5 minutes and 39 seconds. Edbon, salamat sa padulsak. Thank you. Ayan, ang pogi kong ibong kumakanta. Ayan, Rena, nakaplay ka na ha sa iyong ibong pogi. Ma'am Chandra, and you go still playing, Ma'am Chandra. Tawa tuloy si Ali Turkey. Ali Turkey. Okay, Ali Turkey, I'm here in your house, Ali Turkey.
Okay, playing your video. Electro, Baglama, Uyon, Habalari, Dorson. Ayan, Ali Turkey. Your video is playing. Thank you, Lord. Ayan, salamat. 6 million in the house. Thank you, guys. Ali Turkey, still playing your video, Ali Turkey. Then I give you 1 banana, Ali Turkey. Okay. Si Kuya Rena Vlog. Ayan, still playing din ako, si Rena Vlog. Plus 1 banana ikaw. Ma'am Chandra Endigo is still playing. Nanay Owa, salamat Nanay Owa. Thank you for Nanay Owa. Salamat sa pa-share Nanay Owa. Ang puso ko'y nagdurugo pag misikip ang dibdib ko. Ayan, Ma'am Chandra, hindi good than watching. Pang 42 thumbs up. Ayan, thank you so much, Ma'am Chandra, Indigo. Thank you, thank you. Okay, Sir DM, dan watching na ako, Sir DM. Sa iyong avocado, Sir DM. Salamat, Sir DM. Uy, lobat. You're welcome, Sir DM. Maingay yung mga motor. Ayan. Ali Turkey, dan watching to your video, Ali Turkey. Plus 1 banana for you, Ali Turkey. Thank you so much. Okay, Ali Turkey, thank you. Pang 50, like. Okay, Ed Bonds. Nandito ako sa iyo, Ed Bonds. Okay, playing ako dito, Ed Bonds, sa Happy Fiesta, Ed Bonds. Ayan, naka-play ka na. Nasa ads ka pa. Yan, maraming salamat sa mga nandyan. Okay, Rina Vlog, dan watching na rin ako, Rina Vlog. Ayan, plus 1 banana kasi si Koy. Ayan, pang 13 thumbs up. Ayan, plus 1 dikit sa iyo, Rina Vlog. Sir Bert Window, thank you.
Morski, salamat Morski. Ayan, mag-ano na ako, mag-mute na ako ha. Salamat sa tatambay.
Ayan, maraming salamat po sa mga nakatambay. Thank you so much. Ayan, mag-end na po ako. Ate Myrna, maraming salamat Ate Myrna. Tikay TV Mix, thank you Sisi. Sir Nikael, salamat Sir Nikael. Kay Sir Bert Windo, thank you. Sir Bert, salamat ng marami. Sir Raimundo, thank you. Ayan, maraming salamat guys. End na muna ako. Thank you, thank you. Ayan, Sis Tikay, thank you so much. Ayan, mag-end na ako guys. Salamat ng marami sa mga tumambay. Maraming salamat. Bye-bye muna everyone.